Storya ng pag-ibig na wagas. Storya ng pagtataksil at pang-aahas. May ginawang panakip butas. May happy ending ang wakas. Damdaming malambot at matigas. Sa live drama, pwede nang ilabas. Tutulo na at tatagas ang mga katas ng nakalipas. Katas ng nakalipas. Dear Uncle Dago. And Tita Tanya Chinita. Feel good morning, call and tits. Tawagin niyo na lang po akong Annalyn. Childhood crush ko po si Dre at dream come true kasi. Hulaan niyo na nangyari. Ano? May nangyari. Ay! Naging kami po ni Dre at 3 years na po kami. Kaya dream come true kasi dami nagkakakrush sa kanya. Girl, ano ba? Dapat tayo yung kinakrush Huwag ka na muna maglia. Okay. Marami talaga nakakakrush sa kanya. Kaya sa isip-isip ko that time, parang di naman magiging kami. Pero eto na nga, nagkatigiman na nga po. Hanggang sa... Ikaw yung na-react dyan eh! Hanggang sa isang araw... Ayun, bigla na lang akong kinausap habang nag-aabang ako ng masyado. Ang OE! Spell OE. Capital OE. Habang nag-aabang ako ng masasakyan, ay kinausap niya po ako bigla. Samahan niyo po akong kiligin at sa mga susunod pa naming ganap sa aming relasyon dito sa Mga katas-tas-tas ng aking nakalipas. tayo'y magmumotor, pero walang motor, walang nag-a-accept ng booking ko. Ano ba yan? Wala rin dumadaang UB Express, baka nang chichiks pa ng Watson Lady yung mga driver ng UB Express. Kahit wala rin ako. Oh, si Dre. Pero hindi naman Uy. ako kakausapin ito kasi... Neighbor! Neighbor! Ikaw! Ako? Wala naman siyang ibang... Kakilala ba siya dito? Uy, saan ka punta? Uuwi na. Kaya lang... Wala akong masakyan. Pero okay lang ako. Dito ka pala nag-school? Nadaanan Saan ka galing? Nag-ano lang. Gusto ko rin mag-enroll ulit eh. Kaya nag-inquire ako ulit. Gusto ko ituloy yung pagiging seaman ko. Magsisiman ka? Ikaw? Oo nga, sayang naman. Ituloy mo yan para maabot mo yung mga pangarap mo. Ako, pauwi na. Second year na ng business management. Uy, Kaya lang congrats wala akong masakyan. Thank you. Wala akong masakyan eh. Sabay na tayo. Pauwi na rin naman ako eh. Medyo... Wala akong eco. mabantot yung ano ko. Wala akong eco. Hindi ako makapag-self. Mag-self ka lang. Favorite ko talaga mag-self. Hoy! Sino ka? Sino ka?
Totoo. Teka lang. Uy, ba't mo sinasampal sarili mo? Okay ka lang? Totoo ba to? Baka nananaginip lang ako niyayaya niya ako na sumabay sa kanya pa. Uy, gising! Uy! Annalyn, hindi to totoo. Ano, hindi sasabay ka ba? Hindi. O, alis na ako. Pasensya nung mabaho tong helmet ko, hindi pa nalaban. Hindi, okay lang. Gusto ko yung mga mabaho. Sure ka aangkas ako sa'yo. Oo. Hinatid ko kasi yung kapatid ko. Sinabay ko kaya may dala ko extra helmet. Sakto na daanan kita. Hindi sa girlfriend mo yung extra helmet? Girlfriend? Wala naman. Sabi ko na eh. Kunyari pa to. Wala na akong girlfriend. Wala akong girlfriend sa gwapo mong yan. Ako dami nga nagkakakrush sa atin nung elementary tsaka college high school tayo. Walang girlfriend. Ako naniniwala. Yung Mother Majorette, wala na kami nun. Si Zainab. Wala na kami nun. Bakit? Sayang naman. O sige, Ay, sa wala. biyahe na tayo magkwentuhan sa Kainako Sige. Ay. O, suot mo to. Ay, susot ko sa'yo, ha? Sige. Teka lang. Kasi matatakot eh. Huwag kang matakot. Ang sweet niya naman. Ay, lang. Ay, kabit ko. Ayan. Ala. Wait lang. Sana hindi matapos tong moment. Amoy pawis ba ako? Sensya na. Pabango naman ako. Jowa treatment. Diyos ko, girl, para yan ang jowa! Parang hindi dumaan. Sumakay ka na. Oh my God. Jowa treatment. Ang gising, Annalyn. Sakay na, ha? Teka lang, kasi takot ako magmotor. Hawak sa Pwede bewang ako ko. umawak? Hawak sa bewang ko. Okay. Ay. Alam niyo po yung parang kwento lang sa K-drama, telenovela, parang sa kay Linda Walker, tsaka sa mga pocketbook. Sobrang luma ng pocket. Nagkatotoo po yung inaasama mo. Kahit hindi kami, pero yung mapansin ka ng crush mo tapos magkaroon kayo ng interaction. Sobrang dream come true po ako. Sa mga oras na yon, nag-i-imagine po ako na, parang kami na. Kung ano-ano yung imagine ko eh. Sino ka ba? Epal ka ng epal. First time po namin mag-usap nun, Col, tapos nakahawak pa ako sa bewang niya. Alam mo yun, jowa treatment talaga. Gusto kong ibaba yung kamay ko para may hanggang Tita, dito po ako kasi gusto ko kasapin yung anak niyo po. ano nga ang pangalan mo? Wala siyang sinabanggit sa akin eh. Hindi. Na may aakit sa kanya ng ligo. Dre po, tagan dyan lang ako kabilang Ay, oo nga, street. ikaw pala si Dre. Oh, makakalimutan kasi ko. Teka, Dre, anong pag-uusapan natin? Ay, hindi po kayo. Si ano po. Hindi, sabi Si mo, may Annalyn. paalam ka sa akin. Papaalam lang ako na Nay, kasapin sino ko po si Annalyn. yan? Dre, Oh, gabi na. okay lang. Di ba nag-chat ako sa'yo, bibisita Kanina ka ako. pa ba? Kanina pa kayo Hindi, nag-usap ni nanay? Ngayon lang. Kakausapin daw ako ni Dre. Bakit ako? Bakit si nanay? Hindi, nanliligaw po ako sa anak niyo, tita. Ulitin mo nga. Tango eh! Sino ka na naman? Bakit sinsya? Lalaki. Bakit hindi pwede lalaki yung kusinsya? Wala bang kusinsya mga lalaki? Oo nga. Opo, Ano tita. yun? Ano yun, Dre? Ano yun? Nagbibitok pa! Tita,
maniligaw po ako kay Annalyn. Kung okay lang naman po sa inyo, dito po sa inyong bahay. Sige ba? Baby! Sinup-sup na! Hindi ba nakapigil? Oo naman, pero wag mo lolokohin yan. Mahal Ay, naman. opo. Apakasipag ng anak ko na yan. Tsaka gusto ko makatapos mo na yun ng pag-aaral. Pero dahil kilala ko naman ng mga magulang mo, sana kahit nagliligawan kayo, nag-aaral pa kayo, wag mo na kayo mag-aasawa. Na hindi po. Pero, salamat po, payag kayo. Ano? Ano? Paray mo! Paka! Ano? Tuloy ko ba ito? Ano? Hindi ko alam sasabihin ko eh. Di mo ako pa tutuloy, lalamok na Ay, ako dito. sorry. Ano? Papasukin mo na ba ako? Lalamok ako eh. Tayo na agad. Okay, sige. Bumulong sa akin. Alam niyo po, Colin Tits, dahil mahal ko na si Dre noon pa man, sobrang naging masaya po ang aming pagsasama kahit bago pa lang kami. 3 months pa lang pero parang 10 years na po kami. Wow, girl, 3 months pa lang. Siyempre, honeymoon. Ay, mamaya pa ba? Siyempre, honeymoon stage yan, no? Mahal na mahal ko po siya, kaya kung ano man ang gusto niyang gawin sa buhay ay sinusuportahan ko siya. Marami siyang time sa akin at hinahayaan ko rin siyang magka-time sa kanya mga kaibigan. Isang araw, Par, ano ba yung tatawagan mo? Hindi lang, parang papaalam lang ako na inuman tayo dito. Hello? oh, mahal. Oh, mahal. Mahal ko. Love you, mahal ko. Love, love, love. Hello? Hindi lang. Mahal? Mahal? Hello? Hello. Yan. Oh, rinig mo na ako? Oh, mahal. Papaalam lang ako ha. Dito lang kami na buong shot lang kami saglit. Kasi birthday niya nung nakaraan, di ako nakapunta. Nag-date tayo dun eh. Siyempre, mas inuuna kita. Ngayon lang. Naman. Mahal, ingat kayo ah. Oo, saglit lang to. Huwag masyadong magpakalasing ah. Okay po. Love you po. Love kita. Update mo na lang ako ha. Opo. Oo, ingat ka po. Pwede ba marinig sila, Bong? Dito lang kami. Ayan na naman tayo. O hindi, mga koloko eh. Pwede ba? Halimbawa, anong oras ka uuwi? Gusto ko lang malaman. Mga estimate ka, no? Hindi, Para hindi na kita istorbo eh. Uwi ako agad siguro mga 11. Ganun. O sige, ingat ha. Okay, love you. Love you, enjoy Bye-bye. kayo ah. Love you po. Okay, love you po. I miss you so much. Miss you po. Bye-bye. Grabe ka, Par. Swerte mo naman, Par. Alam namin, Hello. Alam Grabe naman kayo magmahala ng ano mo. No? Sorry. Grabe naman yon. Mahal naman yung isa't isa, no? Ganun talaga. Sana all.
Kung naging babae ako, madali din naman ako mapopol sa'yo eh. Pero, Hoy! kung lang nga, kung. Sige, shot na Shot tayo. na tayo. Cheers! Cheers. Shots para igat! A few moments later. Ay, lasing na ako. Oh, bro, sino bibili ng yellow, bro? Wala na yung yellow, tiyo. Si bro pati pulutan. Tulog na ako. Ayoko nang Koloko, bumili ah. Read my lips. Ayoko nang bumili. Tulog na ako. Ayaw mo na bumili, tapos tulog ka na, tapos nagsasalita ka pa. Ako na bibili. Ako na. O sige, pre. Ay, susi- Ingat, pre. Ingat, wala kang helmet. Diyan lang naman tayo bibili ng... Eh, maglakad ka na lang. Baka nakainom ka eh. Hindi baka kasi wala dyan, eh, lalakarin. 7-Eleven. Oo. 7-Eleven. O, bili mo kami ng babae. Hoy! Yung kahirapan, akin na yun. Sige na nga. Ang kulit-kulit nyo. O, ingat, pre, ingat. Ano ba papabili nyo? Bilhin nyo lang, ha? Sige. Basta ako. Par! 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 Dok, hindi ko Ano mo ba tong pasyente? Dok, boyfriend ko po, Dok. Dok, Pasensya na ginawa na namin lahat pero wala na. Maurice kasi wala siyang helmet eh. Dok, hindi. Masaya po kami magkausap kanina, Dok. Dok, parang awan nyo na bago ko po tawagan yung magulang ni Dre. Dok, may tulong, Dok. Nag-usap pa po kami kanina. Wala na tayong magagawa. Sinubok ka na may iribay. Dok, hindi po yung totoo, Dok. Tulungan yun eh. Sige ho. Kahit walang pag-asa, gawin niyo ng maraan, Dok. Dok, maawa nga. Dok, hindi pwede. Mahal ko yan si Dre. Mahal ako ni Dre. Mahal mo na. Dok naman din ako. Dok, mahal naman. Dre. Metro's #1 Love Radio. Basic!